guys, ako ay magluluto na naman guys. Nandito ako ngayon sa kusina, magluluto na naman ako ng mamaya ako napag-isipan ka na maging pamagat nitong aking, ay title nitong name nitong aking lulutuin. Ito siya guys, repolyo ang ating ingredients. Isang noodles, yan. Itlog, isa rin, sibuyas, paminta, asin, at vegetable broth, or pwede kayong gumamit ng magic sarap if meron, wala kasi dito. Kaya tsaka half cup flour. Yan siya guys ang ating menu ngayon. Yan. So ngayon guys, ang ating noodles ay ilalagay ko lang ito sa bowl, tapos takpan para lumambot siya unti. Siya, lalagyan ko ng water, hot water. Yan na siya. Takpan ko lang siya para hanggang sa lumambot yung ating noodles. Yan. Oo nga pala, nagbago ang aking isip. So, hindi na ako maglalagay ng vegetable broth. Instead, ang gagamitin ko yung seasoning ng noodles. Yan. Hindi na ako maglalagay ng vegetable broth. Pag unting matabang, maglalagay na ako ng unting asin. Yan siya guys. So, itong sibuyas ay aking spread dito sa ating cabbage. Yan siya. Yan siya guys. And then, halo natin itong seasonings ng noodles. Yan. Medyo spicy ang noodles natin, kaya pero unti lang to ang seasoning. Hindi yan siya maging maanghang. Yan siya guys. And then, yung ating egg ay ilagay natin. Yan, binasag na natin. So, ang gagawin natin ay ano natin yung egg natin i-mix. Yan siya. And then, maglagay tayo ng paminta dito sa ating cabbage. Tapos ito ng ating noodles, binabad ko siya ng mga 10 minutes guys sa hot water. Yun siya. Tapos ito naman ang ating cabbage. Yan siya guys. Yan. Ilalagay na natin ang ating noodles dito. Ayan. At ihalo. Ihalo natin siya sa ating cabbage. Ayan. And then, ilalagay po natin ang ating dry siya ha. Flour. Ayan. Check lang din muna kung iubos ko siya, lagay ang half cup na flour sa ating gagawin. Ayan siya. Yan, siguro mga 1/4 cup lang ang nilagay kong flour. Tapos, ilagay po natin itong egg. 1 egg lang siya. Ayan. Tapos, ihalo rin. Ayan siya guys. Ayan. Paghaluin na natin. Ayan siya. Yan, ito na siya guys. Ito na siya ang aking ang aking cabbage noodles, isang noodles.
Tsaka, meron siyang 1/4 na sibuyas. Tsaka, 1/4 cup of flour. And isang egg. Yan. Yan, mag-add tayo ng unting asin. Para mas malasa talaga ang ating gagawin. Nag-add na ako ng unting asin, guys. Inipat ko siya ng lalagyan. Ayan. At haluin ko siya ulit dahil nag-add tayo ng unting salt. Amoy niya pa lang, guys. Hindi pa siya naluto, guys. Pero ang bango-bango na niya. Nakakagutom na. Ayan siya. So, it's time na, guys, para i-fry na natin po ito. Parang style siya, guys, cabbage ukoy. Pero siguro pwede rin siyang maging tawag dito torta. Yan siya. So samahan niyo ako at ipa-fry na natin itong aking ginawang cabbage and noodles, guys, na torta style siya, pero ewan, maybe later ko na lang kung ano ang i-name ko dito. Yan siya. Prepare na tayo, guys. Yan na siya. Ayan, naghanda tayo ng drink. Yan, kaya ang ating name. Yan siya, guys. So we are waiting na uminit na tong ating apoy at maglalagay na tayo. Ayan, parang na siya ito. So mag-start na tayo. Ayan siya. Ayan, gawin natin siyang hindi ganun kalalaki. Ayan siya, guys. Nakikita ang noodles. Ayan. Ito ngayon ang ating menu for today. Ayan. Napaka-affordable lang siya, guys. Gaya sa atin, pag wala tayong pambili, pwede siya kasi affordable lang. Unting lang. Tsaka small amount ng repolyo ang gagamitin natin dito at magagawa na tayo na marami. Ayan siya. Ayan siya, guys. Ayan siya, guys. Nasa sa inyo, guys, kung like nyo, guys, more on flour. Pero ako kasi hindi ko gusto pag maraming flour. Kaya ang flour lang, medyo unti. Ayan. More ako on vegetable, yung cabbage. Yan. Tapos, naglagay ako ng sibuyas para mabango siya at mas masarap pa. Yan siya. Isa rin to sa way kung paano natin, kasi sabi nila yung noodles ay hindi healthy. So, this is one way na ang noodles ay gagawin nating healthy. Kasi, nilagyan ko siya ng gulay. Ayan. Anyway, kung sawa na kayo sa gaya, mostly relate tong mga OFW kasi medyo sawa na kami sa noodles. So, kaya gumawa ako ng way para maiba naman ang luto ng ating noodles. So, hinalo ko siya sa cabbage, yun. Ayan siya. Cabbage, para maiba naman siya.
masarap. Ayan. May mahilig talaga kasi ako magluto, mag-invento na kung ano-ano. So, ito. Ginagawa ko kasi ito sa Pilipinas. Nagtutorta ako ng, ng noodles. Hinahaluan ko siya ng egg. So, pwede rin siya sa gulay. Depende sa discount nyo, guys. Kasi ako talaga mahilig ako mag-invento ng mga foods. Ayan na po siya ang naluto na. Ayan. Ayan siya. Ayan. Ayan na siya, guys. Pero hindi pa. Actually, it's not finished yet. Pero ito, tapos na po siya. Ito na siya, guys. Tapos na siya, guys. Ang aking niluto. Ayan na siya. Ayan ang sauce niya din. Anyway, sa gustong matuto nito at nasawa na sa noodles, pwede kayo gumawa ng ibang recipe na para sa noodles. Yan siya, guys, panoorin nyo ng aking videos. For those new to my channel, please subscribe, click the notification bell para updated kayo sa aking mga videos. Maraming salamat!